the nation, we're here for you. Friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin, Your friend, your radio. reaching the entire archipelago. Radio Natin, Your friend, your radio. your friend, your radio. Radio Natin, Your friend, your radio. reaching the entire archipelago. Radio Natin, Your friend, your radio. your friend, your radio. Radio Natin. Humanda na sa mga tinding tapatang magaganap ngayong 2025 ang mga nagpapasikat sa kanilang grand finale. Pasikatin natin! Pasikatin natin! Youth Edition, The Grand Singer Battle. Abangan malapit na! Radio Natin nationwide. The mighty sound across the archipelago. Radio Natin nationwide. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuy ka! Tanuy ka! Radyo Natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuy ka! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Tanuy ka! Welcome na po natin ang ating aplikante. Welcome, Mr. Edison Valenzuela. Thank you po, Ma'am Jana, Mama Jana, at lalong-lalo muna po sa ating mga tagapakinig. Magandang umaga po sa inyong lahat, lalong-lalo na din po sa mga taga-Milaor. Ako po si Edison Valenzuela, anak nila Eden Del Castillo and then Edie Valenzuela. 28 years old, taga Maydaso, Milaor, Camarinesor. Ayan. Si Edison po ay baguhan po siya actually at independent ang kanyang pagtakbo or ang kanyang application ngayong darating na May 12, 2025 national and local election. Ngayon po bilang isang independent candidate at baguhan sa larangan ng politika, Edison, pwede mo bang mas ipakilala pa ang iyong sarili sa ating mga nanonood, sa ating mga tagapakinig, na sino ba talaga si Edison Valenzuela? Ako po ay nag-aral sa Maydaso Elementary School at sa high school naman ay sa San Antonio National High School, parehong Milaor. Nag-college po ako sa sa BSM Ting course, Marine Transportation sa Manila po, Tondo. And then second course po ako sa PCCI, which is nag-take po ako ng education, BEd po. Tapos
may training po ako sa TESDA, massage in situ passer po ako, and then may ano po tayo, pinag-trainingan din na emergency medical response certified po. Ayan. Sino po ba si Edison Valenzuela bilang anak naman? Ayan, yung magulang ko po, lagi nilang ipinagmamalaki yung anak nila na si Edison Valenzuela sa kanilang mga kaibigan, sapagkat nung ako po ay nag-aaral pa nung bata pa, lagi lang po akong nasa bahay. Pagka linggo naman po, lagi po akong nasa simbahan, which is choir po ako sa Dipadua Parish, San Antonio, Milaor. Tapos nung nag-aaral na po ako ng high school, nilalakad ko lang po mula bahay hanggang San Antonio National High School, which is 3 kilometers. Minsan walang baon ni piso or minsan 5 lang yung pamasahe namin noong 2011 to 2015. Kaya pinagmamalaki nila ako kahit na kami ay isang mahirap lamang, nasa pagpupursigi yung pag-aaral ko. Talagang mahalaga sa iyo ang edukasyon. Opo. At ngayon nga, nabasa ko sa resume mo na isa ka ring educator. Yes po. Ayan. Bilang ordinaryong mamamayan, Edison, at nakaranas ng sakit, ng hirap ka buhay, habang ikay lumalaki at habang lumalaki ka, pinahahalagahan mo ang iyong edukasyon na ipagpatuloy kahit mahirap ang buhay. Ano po ba ang nag-udyok naman sa'yo ngayon na mag-apply bilang municipal councilor ng Milaor, Camarines? Nung nag-aaral po ako ng kolehiyo sa PCCI, ini-encourage na ako ng mga kaibigan ko na pumasok sa politika. Ang sabi ko po noong 2022, wag muna kasi tatapusin ko muna po yung college ko. Kasi naudlot na ito before, ngayon ipagpapatuloy ko muna. Ngayon po na dumating ang 2024 na filing ng COC, na naman ulit nila ako last day, October 7, kaya last day na po ako nag-file ng candidacy as independent na po. Parang ano po yan, sir? Parang last minute na decision? Yes po, hindi lang po kasi yung mga kaibigan ko, pati yung mga habal-habal driver nagtatanong din sa akin, lagi kita sir nakikita sa iba-ibang barangay, bakit hindi ka tumatakbo bilang isang kagawad kagaya ng iyong kaibigan na si Lawrence Banyaga? Ano naman pong ginagawa mo sa iba-ibang barangay? Bakit parang nakikita ka nila lagi, aktibo ka po ba sa mga ano po mga pinagkakaabalahan mo? Sa ngayon po kasi ako po ay pang-6 na taon lang naka-terminos bilang sekretary sa Alpha Kaparo. Pangalawa po ay nagtrabaho po ako sa PSA bilang PAPSEN CBMS Team Supervisor sa 6 na barangay, kaya lagi po nila akong nakikita kung saan yun yung sakop ko, yung 6 na barangay na iyon. Kaya naman pala. Pero bukod dyan sir sa sa trabaho mo, ayan, at yung pagiging choir mo sa simbahan, meron ka pa po bang ibang mga ginagawa sa loob ng inyong munisipyo na kaya ka nakikilala ng iba't ibang tao? Opo, isa rin po akong certified rescuer kung saan po nung pandemic nagsimula ay ako po ay isa sa crowd controller ng ating lalawigan, kung saan na-assign po ako sa iba-ibang lugar, sa Milaor, sa Magarao, sa iba-iba pong barangay ay munisipyo dito sa ating lalawigan, kung saan i-check ko kung nasusunod ba yung mga protocol noong pandemic, COVID-19. Tapos, after po noon ay nailipat po ako sa crowd control, ay sa border control ng Del Gallego. Ako po yung nag-check kung positive or negative po yung mga biyahero galing Manila. So, naging frontliner yes, kahit po. Edison. Ngayon naman, pumunta naman tayo sa yung application bilang municipal councilor. Ano ba yung advokasya na nais mong idulot o i-share sa mga taga-Milaor? Unang-una po, since na binabaha ang Milaor, gusto ko po sana magkaroon ng simultaneously tree planting, maybe monthly or quarterly, para magkaroon tayo ng ng control sa pagbaha sa ating lugar, kung saan ang bala ko po ay dun sa mga flooded area, and then
pati na rin dun sa mga hindi flooded para naiiwasan na rin na madagdagan yung tubig dun sa binabaha. Sa bagay, maganda naman talaga na pangalagaan natin. Ano po, unahin Opo. natin ang environment. Ngayon, sir, nabanggit mo na rescuer ka. Meron ka po bang mga proyekto o programa na maaaring maitulod o maibigay sa mga taga-Milaor kung sakali po napalawid ka na ma-hire sa May 12, 2025? Ano po ba as a rescuer or certified sa mga disaster risk management na activities, ano po ba ang pwede mong maibigay na activities o programa sa mga kaakyat at sa mga homeless? Ayan po, yung sa ano po, pagiging certified AMR ko po ay magkakaroon din po tayo ng para sa akin, pangalawang advocate ko is magkaroon ng rescue group every barangay and then magkaroon ng tawag dito, itong tinatawag nating Annex B ng MDRRMO and then RHU dun sa aming bayan, kasi yung bayan po ng Milaor Mamajana is nahahati ng Bicol River, which is sa amin po walang mode of transportation na iba lang, ay habal-habal. Wala po kaming jeep, wala pong tricycle, kaya pahirapan po yung transportation doon. Then yung ambulance is nasa munisipyo malapit. Wala po kaming access dun sa Balyonsalog na tinatawag. Kaya yun yung gusto kong magkaroon na ipopropose natin sa Sangguniang Bayan na maisulong na magkaroon ng Annex B and then lahat ng barangay magkaroon ng rescuer para magamit nila yung kaalaman nila, hindi lang sa emergency sa bahay nila. Gaya ng calamity, vehicular accident, pwede sila makapaglapat na ng first aid. So training po. Yes po. Sa bagay, maganda na may alam din yung ating mga kaakian sa mga kahubenan tungkol sa mga first aid. Ano po ba? Sa paglapat ng first aid sa mga taong nangangailangan. Lalo na po, di ba, nung nakaraang bagyo ng Christine, di po ba, mas maganda na hindi lang sa pagbibigay ng pagkain na i-involve yung ating mga kahubenan, maski sa pag-rescue. Ano po? Ayan. So, sir, bukod po dyan, meron ka pa po bang, kumbaga yung prinsipyo mo sa buhay, meron ka po bang nais na magawa or pagbabago na magawa sa Milaor? Ito po yung pinakang hinihingi ng mga tao dito sa Milaor. Kasi yung water system ng Milaor is hindi mapaliguan, hindi mainuman, hindi mapaglaban kasi malabo din. Minsan may baybay. Sabi nga ni kang iba, dalnak pa nga ni pag nagluluwas. Na kung sain, dapat po si itong inaapod tang Milawo, dahil may aram kung kaput pa po siya kang local government or kang kang private sector. Which is, duman po, research kita, pag nakatukaw na kita, para maaraman ta kung ano ang mga foul duman sa contract ninda, then araman ta kung pag-aadalan ta kung anong mas makakaray para magayon ang bulos kan tubig. Sa mga pagkaulay po sa imo kang iba't ibang tao, syempre nakakaulay mo po sila na kung ikaw po maitulog ninda as part ng council ng munisipyo ng Milaor, ano po yung mga agranay na nila sa inyo, tigdudulog, bukod po sa tubig? Ano po yung maaaring iba pang malaking concern nila? Ayan po, yung isa din po dyan yung pagbibigay ng mga ayuda. Minsan hindi naaabutan yung iba, kahit abiso na, halimbawa may pa-relief dun sa barangay, bakit hindi na lang ibahay-bahay daw? Kasi kung tinatawag lang nila tapos minsan hindi naabisuhan yung ibang tao, mas mabuti daw ibahay-bahay na lang para lahat mabigyan. Gamit yung yung mga asset natin, yung kagaya ng mga workers, BHW, barangay officials,
para mas maganda yung pagbigay, wala nang pagtitipon na nagaganap. Tapos yung isa pa nilang question, bakit daw may larawan yung mga binibigay na ayuda galing sa ibang politiko, na which is galing naman po yan sa buwis ng tao. So, para ang gusto mo po is maitama Apo. yung kung paano yung proseso na mabigay yung benepisyo na para sa tao. Kasi kagaya nga po nung 'di ba po yung pagbaha ng bagyong Typhoon Christine po. Papapuntahin pa natin sila sa barangay hall, binabaha nga sila. Tsaka maputik yung daan. Which is kita naman may kung baha, may asset naman kita sa water asset. Bakit hindi na lang natin puntahan, wag na papuntahin yung mga kasi pwede pang magkaroon sila ng casualty. Pwede sila madisgrasya pagpunta sa barangay hall. So bagay, may punto ka po dyan, Edison. Ano naman po ang pwede mong sa sektor naman ng ating mga senior citizen, kung sakali po, ano naman po ang pwede mong mailatag na programa o proyekto, aktibidad para po sa ating mga senior? Ayan, sa mga senior naman po, ngayon, wala naman na masyadong libangan ang mga senior, di naman na nakakapagtrabaho yung iba. Kung sa baga, bigyan natin ng ng opportunity na makapaglibang kagaya ng mga hindi bukod lang sa Zumba, mga recreational activities. Kung sa baga, pati na rin yung mga pangkabuhayan, halimbawa, kung mahilig sila magburda, bigyan natin ng mga ng mga gamit na pangburda. Tapos halimbawa naman kung sakaling sila ay nagtatrabaho pa, siguro bigyan talaga natin ng pansin yung lahat ng senior na dan dito sa Milaor, kasi may nakikita ako kuba na nagtatrabaho pa. Tapos minsan nag-aarabo-abo na, nagtatrabaho pa, nag-aani pa, pa. Yan ang makaanuhon. Tapos ang problema is mababa talaga ang sahod, tapos mababa ang bigayan kang sa tuya. Kang halimbawa, nakiani ka, po, Mama Jana. Ang porsyento garo kadikiton sana, tapos papabakal ninda sa sa merkado or sa halimbawa si palay, ipapatungod ninda gura si kilo kang paroy, baratohon, tapos tig-ani ninda duwang aldaw, tapos dai pa sinda kabali sa senior. Kasi may na-encounter po ako, 68 years old na da siya, pero dai da siya kabali sa senior. Kung sa bagado man po, malawag kita sa mag-finalize kasi mga master list kung si isay talaga dapat ang iibalik. Kasi may sabi ang tapo ning mayaman man si iba, pero may dapat selection. Kasi gabos man kita nabubuhay, gabos man po yan 60 years old. Yan po ang inaano ko na dapat si local pa lang, si LGU, then si barangay, dahil mamili. Gabos kung gabos dapat. Ayan po napakinggan po natin ang partial na application platform ng ating pong aplikante para municipal councilor ng Milaor, Camarines Sur. Magbabalik po ang ating programa. Kami po ay maghahanap buhay muna. Makalipas lamang po ng ilang saglit. At ito po ang Tanong Ika, the radyo natin job interview. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto, ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter, asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Tanuwi ka! Radyo natin FM Naga Job Interview sa mga kandidato. Tanuwi ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo natin FM Naga. Tanuwi ka! Of the
Jean Banaag, 41 taong gulang. Ako ay nagtrabaho sa ibang bansa. Ay naranasan ko yung customer ay naayaw magpagawa sa akin dahil nakita ako'y nakasalamin. Hindi magtiwala. Pag wala naman salamin, ang problema sa akin, masakit ang ulo ko. Itry ko daw yung iBerry. Ngayon, ay nung aking masubukan niyaan, ay talagang malaking ipinagbago. Kahit ako hindi na magsalamin, ay hindi na nasakit ang ulo ko. Kaya ako'y nagpapasalamat yan sa iBerry at napakahusay. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. For your tarpaulin outdoor and indoor ads, trust Square Food Graphics and Ads. Square Food Graphics and Ads offers the best quality at reasonable prices. For your tarpaulin, billboard printing, outdoor vinyl sticker, Sintra boards, Panaplex sign, acrylic build-up signage, stainless build-up signage, LED signs, sticker, vehicle wrapping, jeepney top ads, t-shirt printing, and many more. Square Food Graphics and Ads located at the door 4, CBD 2, Barangay Triangulo, Naga City, in front of CBD Bus Terminal. Call 473-3668 or 0917-532-6600. Square Food Graphics and Ads. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang saindang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taknuwi ka! Radyo Natin FM Naga Job Interviews sa mga kandidato. Taknuwi ka! Lunes hanggang Sabado, digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taknuwi ka! ngayong May 12, 2025. Ano naman yung pwede mong mga ordinansa o kaya resolusyon na pwede mong ipasa para sa benepisyo kang mga kaakian, mga kababaihan, o para sa lahat sa Bilao? Yung una po ay idagdag natin yung sa scholarship ng mga kabataan, yung mga nagkaklase po. Ano po? Kasi yung mga ibang nakakausap ko during census, kasi ako po yung naging team supervisor, nag-supervision po ako doon sa mga enumerator ko, na isali din nila about doon sa question about sa scholarship. May mga nagparating po sa akin na hindi sila binibigyan ng ng pagkakataon mabigyan ng asistansya galing sa gobyerno ng ating bayan. Kasi po ang sabi nila is 93 ang minimum average. Yes po. Ngayon, ang gusto ko po mangyari, magkaroon ng another criteria resolution para mababaan, kasi hindi lang naman po lahat ay pag-aaral lang yung inaasikaso. Kagaya po yung naranasan ko nung college. Pagkagabi po, nagluluto po ako sa restaurant. Pagka umaga, nagkaklase ako. Paano pa po ako ko akan si 93? Kung ako po busy na pagkabanggi, pagkaaga busy pa sa pagklase, magibo pa ning lesson plan, magibo pa ning mga visual aids. Paano na lang po si iba pa? Kasi kung iba-iba man ang pinag-aagihan po kaya kung mangyayari, si mga mayayaman lang makakalaog duman sa 93 ang minimum wage, ay minimum average. Kasi sila nakafocus lang sa pagklase, sila walang trabaho pagkagabi. Parang ang taas naman talaga. Opo. Parang nagulat ako. 93, ang taas ng required average para makapasok ka bilang scholar ng Milaor Camarines World. Meron pa po bang iba? How about naman po sa ating mga kababaihan, sa
since Women's Month, di po ba, ang sineselebrate natin ngayong buwan ng Marso, meron ka po bang mga programa o proyekto naman po na maaaring pakinabangan ng mga kababaihan o maski hindi lang sa kababaihan, sa buong gender equality na po ang tutugunan natin ngayon, di po ba? So ano naman po ang pwede mo pong mailatag na mga programs, projects para naman po sa ating mga walang trabaho o yung mga walang permanenteng trabaho? Siguro doon man po malaog kita sa, syempre nagre-respeto kita sa manlain-lain na gender na nagluluwas ngunyan sa panahon ta, kasi kung sa panahon yan climate change na ngunyan, nag-level up naman po ang gender equality na kita ngunyan, yawan po ang LGBT. Dahil ko aram po si LGBTQ plus. Po, kung sa baga maging neutral na lang kita, sa halimbawa kung may aplikante sa munisipyo, dapat nasa neutral. Tapos itong mga nasa natin, HR department natin sa siguro dagdagan natin sila ng leadership program about sa sa gender equality para mayong nagiging bias about sa kasulutan, kasi minsan sa personal pa lang appearance nagja-judge ng ibang tao. Pero bako po kung araw kayo ng tao, kasi nagalit man po ko sa pagiging dukha. Hanggang ngayon, ikaw man masasabing mayaman, ay dukha man gyararay po ako. Very down to earth naman si Edison. Anyway, sir, ngayon naman po, itong tanong ko, kung sakali po na mapili ka o ma-hire ng mga taga-Milaor at ikaw po ay makaupo bilang municipal councilor, in your first term or 3 years sa pag-upo dyan sa opisina, ano po ba sa palagay mo ang iyong naipush na resolusyon o ordinansa na yun po ang masasabi mong ito na yung legasiya ni Edison Valenzuela na ito magpapatuloy kahit hindi ka na nakaupo? Doon sa tree planting natin, doon pa lang magkakaroon na tayo ng long-term solution. Pangalawa po, ang bala ko doon sa San Antonio going to Cabugao Road, magkakaroon tayo na doon ng tree planting din, pero ang ang gagamitan ta duman na pantanom is itong nakaka-attract sa tao. Nakatabang ka na duman sa kalikasan, naka-attract ka pa ning turismo sa Milaor, kasi may masyado ning tourist spot sa Milaor. Duman malag kita ning sarong kahoy, day ko pa pwedeng i-mention ang kahoy na ito. Soon maaraman po nindo. Ito nagbuburak siya magayonon, tapos ning palibot siya wala tuo, agyan magayonon siya nilingon. Talaga magiging attractive siya. Yes po. At magiging parte siya ng pwedeng sabing turismo ng Milaor. Ayan, dahil 2 kilometers po ang laba kaya. Ayan, medyo mahaba, di ba? So, parang nai-imagine ko na maganda ang kaluluwasan kayan. Now po, Sir Edison, meron pa po bang iba na parang gusto kang imensahe sa ating mga kababayan sa Milaor? Ayan po, bukod sa pagiging rescuer ko, aram ko may mga nakakabistado dyan sa kuya na pirmi akong nyaon sa simbahan. Since na non-partisan po ang simbahan ta, sorry po, kaya po lang po, kaya talaga maglaban na ta. Pirang beses na akong tigpaparapirit yung mga kabistado ko, barkada, and then daw mga habal-habal, nagraranin na din sa kuya. Kaya napiritan na po ako maglaban. Sa mga kaprex ko po dyan sa San Antonio, mabuhay po tayong lahat. And then sa mga kapwa ko lay minister sa Franciscan, mabuhay po tayong lahat. Ave Maria. Ayan. At ito na po ang pinakahuli kong tanong para sa ating job interview ngayon. Gusto po naming malaman ng lahat ng taga Milaor ang iyong masasabi kung
taano ika ang isa sa mapipili nila ngayong darating na May 12, 2025? Taano ika, Edison Valenzuela? Tano po ako. Yan ang pinaka number 1 hinahapot. Kang iba. Tapos, ang maisisimbag ko po dyan, tano tadae. Kadakol na akong na engaged sa Saltoyang community. Bako lang sa Milaor. Kundi, pati sa ibang tigtatawanan akong mga plaque, mga certificate. Then, yung kagandahan po kasi is may rescuer na kamo na matabang sa banwaan. Panduwa, mabuot na, like ko lang masabi kong gwapo, mabuot, tapos pantolo, syempre, may kaaraman sa educator, and then pang-apat, nakapag-census ako, naibanan ko si mga para-census ko, aram ko kung ano ang mga pinag-aagihan tang mga tios. Kaysa man duman sa mga iluluklukta na may man trabaho sa kundi magkandidato sana. Try ta maghanap ng iba na mas maray itong may pinag-agihan sa komunidad na nakaistoryahan kamo. Ayan. So, hali po sa mga kasarayditan, may pusong pangmamamayan. Ayan. Yan po ang inilalatag sa inyo na application platform ng ating nag-a-apply. Ang ating aplikante po na si Edison Valenzuela para Municipal Councilor ng Banwaan Can Milaor, Camarines Sur. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng ating nakinig at sa lahat po ng ating mga nanood sa ating live coverage ng ating Taano Ika, the Radyo Natin Naga job interview. Maraming salamat po at bukas, abangan niyo po ang ating aplikante. Sino kaya? Abangan niyo po. Maraming salamat. Sa tunggistuhon ang mga nag-aaspirar sa manlain-lain na pwesto ngunya na paabuton ng May 12, 2025 election. Aramon ang sa indang mga kwalifikasyon, karakter asin pananaw sa mga manlain-lain na issues kan komunidad. Mga plataforma asin programa. Taano Ika! Taano Ika! Radyo Natin FM Naga job interview sa mga kandidato. Taano Ika! Lunes hanggang Sabado digdi sa 89.5 Radyo Natin FM Naga. Taano Ika! Radyo Natin. Si Kuya Bandao, your friend, your radio.